Ako nga, left-handed nga ako. Dapat ganun lang mag... Sana. Takdang ko kung gusto. Ay, may babago. Dinawit mo. Kamukha nila dyan. Kailan mo? Dumadayo pa ka ng Jonet. Pero dati pa, paano na ako hindi lang ako nagka-train, hindi man ako nag-dance. Nag-ano lang ako ng ano lang ako kasi mga level na sinipin na natin. Siyempre malalakas sila sa akin. Ginawa, volleyball. Volleyball. Ginawa ko ng pagkakamang natin. Nag-tosser ako.
Bolo. Ay, 150. Long shoot lang. Alam mo natin. Dapat hindi mo magiging pawis. May food na kayo. Kahit naman hindi naman nalang. Basta nagaya ka na si Jeff, no? Sige, magbibigis na ako. Kalaro. Sarap ko eh. Grabe. Ilan yung catchy? 14 October. Ano yung mag Saturday. Holiday? Sa pang-holiday. Kaya ka mag-mix.